So what is up sa inyong lahat mga bro, welcome back to another video na naman na kung saan natin nga balikan at ating pangkilalani ng lubos itong dating sikat na import ng San Miguel Beermen na nagbigay sa kanila ng ilang kampyonato noong 90s at kilala bilang isa sa mga prolific import hindi lang para sa prangkisa ng San Miguel Beermen kundi sa buong liga ng PBA. Atin na rin alamin kung anong PBA history ang nagawa nito na binura o nilagpasan ng resident import ng Barangay Ginebra na si Justin Brownlee. Isama na rin natin itong tinatagong diferensya nito sa kanyang sarili sa kabila ng husay nitong maglaro ng basketball. Tarang at pag-usapan lahat ng yan, pero kung bago ka pa lang sa ating channel ay huwag munang kalimutang mag-subscribe. So kung isa ka nga sa mga diehard fan ng prangkisa ng San Miguel Beermen at kung isa ka nga sa mga taga-subaybay ng PBA simula 90s, ay siguradong kilala mo itong ating pag-uusapang import ngayon na si Lamont Strutter. Ngunit marahil marami nga sa inyo mga bro ang hindi nakakaalam kung anong pinagdaanan nito sa kanyang buhay bago natamasa ang marangal at maayos na buhay. Si William Lamont Strutter o kilala bilang Lamont Strutter sa PBA ay ipinanganak noong May 10, 1968 sa Nansemond County of Virginia kasama ng kanyang mga magulang na sila Calvin at Brenda Strutters. Ngunit sa murang edad nito na 3 taong gulang ay naghiwalay ang kanyang mga magulang at 2 taon makalipas noon ay nag-asawang muli itong kanyang ina ng isang military man. Kaya naman itong kanyang kapatid na si Calvin Jr. na nahilig maglaro ng football at basketball ay kinalaunan ay naging isang military din tulad ng kanyang stepfather. At dahil din sa kanyang stepfather noong nasa murang edad pa itong si Lamont Strutter ay maaga itong nadisiplina pagdating sa value ng pera. Kaya naman maaga nga itong natutong magbanat ng buto para kumita ng pera at pinasok ang pagiging boy upang magputol ng damo sa farm at magpala ng snow upang kumita ng $2 to $5 sa loob lamang ng 1 oras. Kinalaunan pagtungtong nito ng high school sa Forest Glen High School in Virginia ay nahasa ang kanyang basketball skills lalo na ang kanyang shooting kaya naman nakilala ito sa kanilang school noon bilang varsity at isang phenomenal shooter. Ngunit noong 18 years old na ito as a senior prep ay na-involve ito sa gulo na kung saan nasuntok nga ang kanyang kaliwang mata ng brass knuckles at simula nga noon mga bro hindi na naging normal ang kanyang paningin na itinuring na nga niyang isang kapansanan. Kaya nang makapagdesisyon nga ito na magmilitary tulad ng kanyang kapatid at ng kanyang stepfather ay hindi nga ito tinanggap dahil sa kanyang kapansanan. Ang kaliwang mata nito ay hindi nakakakita frontally, bagkus ay peripheral sight lang ang nakikita nito. Kaya naman upang makapaglaro pa rin ng basketball noon, ay dinevelop nito ang kanyang inside and outside game. Pagtungtong nito ng college noon ay hindi agad ito nakapag-aral dahil kapos nga financially ang kanyang pamilya noon. Kaya naman nagtrabaho na lang ito sa meat packing plant at patuloy na naglaro ng basketball sa mga recreational league na kung saan napansin nga ito ng basketball assistant coach ng Christopher Newport College na si Roland Ross at in-approach itong si Lamont Strutter at inopera ng scholarship para maglaro sa school na yon. Sa 4 na taong paglalaro nito sa school na yon, sa college ay nagtala ito ng 2,709 points with his average 23 points per game na kung saan naging third time leading scorer nga ito at naitala sa history ng Division 3. Taon ng 1991 ang sumubok itong pasukin ng NBA at mapalad naman na na-draft ito bilang 43rd overall pick selected ng Golden State Warriors at agad ding itinrade sa team ng Portland Trail Blazer at tumagal ng ilang season bago mapunta sa team ng Dallas Mavericks na kung saan nagtala ito ng NBA career na 5 points per game sa 13 total games. Matapos ang NBA career nito ay naging journeyman na itong si Lamont Strutter, naglaro sa iba't ibang lugar tulad ng Turkey, Spain, France, Israel at Puerto Rico hanggang sakuhanin nga ang serbisyo nito noong taon ng 1996 ng San Miguel Beermen. Si Lamont Strutter ay isang replacement import noon para sa struggling team na 0-4 San Miguel Beermen. Ngunit sa unang game pa nga lang nito mga bro, nagtala na agad ito ng 45 points
At sa ikalawang game naman nito ay naitala niya naman ang kanyang season 9 na 56 points with 16 out of 16 from the free throw line. Ngunit nabigo nga ito sa unang salang nito sa PBA upang sumungkit ng kampiyonato. Ngunit nang tapikin muli ito ng San Miguel Beermen noong taon ng 1999 Commissioner's Cup at Governor's Cup ay dalawang sunod na kampiyonato agad ang naibigay nito sa San Miguel Beermen at nasundan pa nga yan ang dalawa pa nang bumalik muli ito noong taon ng 2000 Commissioner's Cup at Governor's Cup. Dahil sa sobrang galing nga ng import nito noon na binansagan pang The Helicopter at minsan na rin naging best import na madalas na pumuntos ng 40 to 50 points per game. Ngunit nitong huling dalawang taon niya sa San Miguel Beermen noong 2001 at 2002 ay nahirapan na itong pasanin ng kanyang mother team. Ngunit hindi pa rin ito nagkulang sa points production na kung saan noong panahon na yon ay nakuha niya ang milestone sa PBA history bilang all-time most 3-point shot made by an import with a total of 325 at nagtala ito ng 3,900 points sa buong PBA career nito. Ngunit itong nakaraang season nga lang sa PBA Conference na Governor's Cup sa Game 2 ng Finals between Meralco Bolts at Barangay Ginebra ay nabura nga o naungusan na nga ang record na yon ni Lamont Strutter ng resident import ng Barangay Ginebra na si Justin Brownlee. 5 taong paglalaro ni Lamont Strutter sa PBA sa team ng San Miguel Beermen bago niya nakuha ang PBA history na yon na kinuha lamang ni Justin Brownlee sa 4 na taon nito sa PBA. Matapos ang naging kampanya nito sa PBA noong 2002 ay tuluyan nang nagretiro itong si Lamont Strutter sa paglalaro ng basketball. At ayon sa kanya, sa buong experience nito bilang journeyman na naglaro sa iba't ibang lugar ay 2 lugar nga ang gustong gusto nitong puntahan at yun nga yung Israel at Pilipinas dahil sa hospitality nga daw at pagmamahal ng mga Pinoy sa sports na basketball. Kaya naman naging isang balikbayan na nga itong si Strutter sa Pilipinas dahil nagkaroon na nga ito ng ilang business partner na nagbebenta ng sports apparel at iba pang clothing. Sa ngayon, matapos ang basketball career nito mga bro noong 2002 ay pinasok naman ito ang coaching career noong taon ng 2006 hanggang sa ngayon na kung saan high school academy ang tinuturuan nito ng iba't ibang basketball program. Yan lamang mga bro ang nakalap natin balita para kay The Helicopter Lamont Strutter. At kung may namis pa nga akong detalye mga bro ay komento lang sa ibaba at ating babasahin yan. Comment your opinion mga bro. This is Sports TV.